Hello, ako nga pala si Eversgate guys. Ngayon tutorial para dito sa Specimen 0. So, quick tutorial lang tayo. So, hindi ako gameplay, tuturo lang talaga sa inyo. So, basahan din natin itong tips para makatulong sa inyo. So, parang ito yung mga tips para kung paano makuha yung objective. So, more on paano makalabas ata dito. So, maghanap ka ng exit, ganun yung gameplay dito or yung goal objective, ganun. So, maghanap ng flashlight, magtago sa mga lugar na hindi makikita ang multo. Syempre, dahan-dahan maglakad. Tapos, pwede dito magbato ng mga object para mabaling din yung attention ng mga multo or monsters. Then, search for objects. Okay, so, given na yan, kuha tayo ng mga gamit syempre for survival and use bandages to heal your wounds. So, turn natin yan. Pero graphics wise, ganda nito, okay. Pero ito, sobrang quick tutorial lang. Quick tutorial lang to. Okay. So, yung movement niya, okay. Movement niya, ganyan lang. Okay. So, parang nag-ML ka lang and then first person to. Kung di ako nagkamali, first person point of view yung control niya. Or comment down below if mali ako. Hindi ko sure first or third. Pero kasi kapag third, kita yung katawan. So, dito wala kang nakikita ang katawan. So, yung mata mo mismo. So, first person to. Okay. So, may flashlight. So, meron din dito yung duck, then up, duck and up. So, yung movement mo naman, nakadepende kung nakasagad, mabilis. Pero pag slowly lang, then parang naglalakad lang mabagal. So, pag kilik mo yung bed na yan, pupunta ka sa ilalim yan, okay. Then, para pumalik, nakakit ka. And then, ito naman. So, click mo yung bag dito, may makita kung ano yung mga stocks na meron ka na magagamit mo in the future. Then meron tayong flashlight. Yung flashlight, 1 to sawa yan. Okay. 1 to sawa yung stocks yan. So, para sabi kanina, tip, hawakan daw yung ito, okay. Yan, hawakan daw yung mga or touch, yung mga drawers, doors, ganyan. And then, interactive naman siya. So, ayun lang. So, check lang kayo ng mga gamit. Then, ayun. So, strategy lang. Kunyari yan, for example, konti lang yung bukas. Konti lang yung bukas niyan kasi sa best ko lang tinap. So, kapag ayan, tap nyo na uli. Tap nyo uli. Tapos, ayun, bubukas na. And then, ayun na. So, more on gameplay na to. And then, ganyan lang yung basic controls niya. And comment down below if nalaro nyo na to. And if nalaro nyo na, sabihin nyo kung maganda ba, kung worth it ba, and gusto may paglaro sa akin, pwede naman, tingnan natin. And then, mas muli ako servers, kaya like, comment, subscribe, comment down below kung meron pa kayong gusto itanong, and baka masagot natin yan next video. Booyah!